si Jacob ang nagbayad, nak? Ganun ang gentleman. Eh, yun po yung sabi ni Kuya. Oh, kanina mo naman natutunan yan. Eh, yun sabi sa akin ni Karen, nag-date kami. KKB daw dapat. Ay, naku, sir. Alam niyo po, ganyan talaga mga kabataan ngayon. Yung pamangkin ko nga, ganyan din sa jowa niya. Talaga, grabe yung mga kabataan ngayon, ano? Nak, kahit na uso yon, dapat hindi ka pa rin pumayag. Ikaw, hindi kita pinalaki para pagbayarin mo lang sa date yung nililigawan mo, ha? Eh, ma'am, kaya po di pa rin niya alam kasi hindi pa po siya lumalaki. Doon talaga, palalakihin mo pa yung problema yun. Basta, sa susunod, huwag ka nang papayag doon sa KKB, ha? At ikaw, ganun din. Hayaan mo si Jacob ang magbayad. Nay, wala naman masama sa KKB. Oo nga, wala naman masama doon. Tayo nga, dapat pag kumakain tayo sa labas, dapat KKB rin tayo. Talaga, ha? Mamaya, KKB tayo. Kanya-kanyang bedroom. Ano naman? Joke lang. Libre kita. Libre. Hindi, hindi. Joke lang. Isang large fries, isang Philly cheese steak bowl, tapos isang triple cheeseburger with large iced tea. Ay, tsaka isang apple pie na din. Ikaw? Isang cheeseburger tsaka regular iced tea. Yun lang po ba? Bali, 924. Hello? 920 po. Sinong magbabayad? KKB tayo, di ba? Actually, dapat ikaw yata yung magbayad. Pero akala ko KKB tayo. Okay, sige. Hindi, hindi. Okay na. Ako na. Okay. Miss, may problema kasi ako. Eh, kulang yung pera ko. Miss? Pwede bawasan mo na lang yung order mo? Kulang kasi yung pera ng boyfriend mo eh. Ay, Tay! Oy, nak! Tay, pwede po bang magtanong? Oo, oh, sige. Ano ba yun? Eh, kasi po, sino po ba dapat talaga magbabayad pag date? Nalilito na po kasi kami ni Jacob eh. Sabi po ni Kuya, KKB. Oh. Pero sabi po ni Nanay, dapat si Jacob daw po yung magbabayad. Depende sa inyo yan eh. Halimbawa, pareho kayong walang budget, hindi mag-KKB kayo. Pero kung may pera ka naman, tapos gusto mong manlibre, nilibre mo siya. Ganon din siya sa'yo. Ang gulo naman po, walang malinaw na ron. Gutom tuloy ako. Gutom ka? Gusto mo, pa-deliver tayo. Sagot niyo po? Yun. Tere, pahiram ng charger mo. Sira itong akin eh. Bumili ka na. Ito o, may binibenta ako. May made in China, made in India, made in Taiwan. Bili. Alin ba maganda dyan? Eh, syempre itong made in Taiwan. May kamahalan nga lang. Ay, di ba alin ang mahal? Basta maganda. Okay lang sa akin yun. Aba! Iba na talaga eh, no? Kumo naka-blazer ka lang. Yayamanin! Siyempre! O siya, sige. Double check ko lang yung presyo, teka. Oh, eto. 1-2. 1-2? Wala bang tawad yan? Ayos ka rin eh, no? Nagubad ka lang ng blazer, tumawad ka na. Akala ko ba, basta matibay, ayos lang whiskey mahal. Mahal ko rin kasi buhay ko eh. Patay ako kay Dennis pag nalaman niyo hindi ako tumawad. Sige, wait. Iwakanta ng water. Sige. Bill niyo po, ma'am. Ay, thanks, kuya. Thanks. Binayaran ko na pala yan. Di pa sabi mo the other day ako yung magbabayad? Oo, pero... Kala mo wala akong pambayad, no? Kaya binayaran mo na. Ha? Hindi! Ano ba kasi talaga? Ikaw magbabayad.
Ako o KKB? Depende. All of the above. Ano mo naman? Ang gulo mo din kaya. Nagagalit ka ba na binayaran ko? O naguguluhan ka lang din? All of the above. Patricio, ang lakas din talaga ng loob mo. Dito ka ba talaga sa pwesto ko natulog eh, no? Pasensya ka na, then puyat ako kagabi, di ba? Nag-deliver ako eh, late ako umuwi eh. Pambira ka naman, oh. Itong blazer na to, pinatahi ito para sa tao. Hindi sa upuan. Isuot mo! Isuot mo yan! Dali! Sandali! De, paabot nga ng candy. Yung cellphone nga pakiabot din. Ay, nakalimutan ko nga pala. Tumawag si John Rick kahapon. Hindi ko maintindihan sinasabi. May sinasabi tungkol sa eskwela. Pwede bang pakita mo? Mamaya na, tatapusin ko muna to. Sige na, ngayon na. Pakibilisan lang. Be. Ano? Medyo masikip na tong blazer sa akin eh. Pwede bang patayan mo ko ng bago? Yung medyo malumang sa kilikili tapos yung sa ilalim kasi nagkakapagod. Ito ba yung ako? Aray! Na! Hello! Hoy! Jacob! Hoy! Sumatay ka na sa amin! Dadaan ka na namin sa inyo! Ay, hindi na po. Parating na rin po yung get car ko. Ah? Mike Larson. Nak, nag-away ba kayo? Ngayon para kayo matamlay. Medyo po. Ako po kasi nagbayad ng bill namin eh. Ano? Ikaw ang nagbayad? Ay, anak! Diba sabi ko dapat na lagi nagbabayad? Eh, sabi po ni tatay, pwede po ako manlibre minsan. Ha? Okay, bakit mo sinabi yun? Okay lang naman si Clarissa magbayad pa minsan-minsan, di ba? Ang lalaki, kung talagang gentleman, siya ang magbabayad. Parang ikaw! Iba na panahon ngayon, iba na yung mga Gen Z ngayon, hayaan natin sila sa mga diskarte nila. Hindi! Kailangan turuan natin sila kung ano yung tama. Eh, hindi yung tama sa'yo, iba yung tama sa kanila eh. Masyado kasing conservative eh. Tapos, ano? Masama maging conservative, ha? Eh, hindi naman! Tono mo eh, no? Parang ang sama eh. Wala ko sinabing gano'n. Hindi ko sinasabi yun. Kahit naman noon, di ba? Kita mo, kaya ako naguguluhan sa kanila eh. Gets.